For today's video, pag-usapan natin kung worth it nga ba bumili ng isang dishwasher machine. Itong mga hugasin na isasalang ko ay mga pinagkainan namin mula umaga hanggang gabi. Advisable din na i-scrape off muna lahat ng food excess from plates, bowls, pans, at iba pa. You have an option naman not to do it. Piliin lang daw ang intensive setting para sa mas powerful na washing. But reason why it's still best to remove yung mga food excess na yan is to avoid clogging issues in the future. Less maintenance nga din daw as per Kuya Technician. Around 15 to 20 minutes nga, natapos ko na ang pagtanggal ng mga mumo at pagsalang ng mga hugasin. Sa paglagay naman ng detergent, 1 teaspoon is enough, sabi ni Kuya Technician. Pero tinry namin na dagdagan ito ng another half teaspoon and it works so much better. Yung libreng tablet detergent nga pala ang ginamit namin dito. Kaya hindi na kami naglagay ng rinse aid. Doon ito nilalagay sa may bandang bilog. Ito na nga at all set na. Make sure din na naka-on ang faucet at nakaayos ang hose. For this specific load, nag-eco mode kami. Ito daw ang pinakamatipid na wash setting. Still uses the same amount of water but less ang heat. Few moments later.